What is up guys? So ngayong araw ay andito tayo sa May La Union. So ngayong vlog natin guys is travel vlog naman tayo ngayon. So andito kami, kasama ko si Labayaw, kasama niyang mga anak niya, pamilya. So sinama niya tayo guys dito. Yun, mag-North Loop tayo. So first na namin guys is dito sa May La Union, San Juan La Union. So yun, dito kayo mag-stay ng unang gabi. Yun. So bali ang content natin guys is mag-North Loop tayo. So yun, stay tuned guys. So yun guys, nandito tayo sa may San Juan. Yung hotel na tutuloy namin dito is pangalan niya is Puerto de San Juan. So yun, check natin guys. So yun guys, nandito tayo sa aming first destination sa may Puerto de San Juan yun. Kasama ko pa lang aking pamangkin. So yun, nasama tayo sa isang travel. Nasabit tayo ngayon. Salamat kay Bayaw. Nasama tayo. Sana all. Ayan. So dito pala tayo sa may kanilang pool. Ayan. So ito yung kanilang dining area. What's up guys? Dito tayo sa may San Juan Beach. Ayan. Against the light tayo kaya tawag dito. Hindi ko mag-view dun sa may beach. Ayun side lang. Ayos dito. Guys, time check tayo. Nag-check out kami ng 10 AM doon sa may hotel sa may Puerto de San Juan. So ngayon ang oras natin is mag-11 10:30. Yan ang bilis ng biyahe natin. Dito tayo sa may arko ng De La Quezon. Yan, may mga bagong followers tayo dito tsaka subscriber. Mga Tagalog nyo. Yeah. What is up guys? So yun, dito na tayo sa may Ibigan. So may mga dito guys na mga nire-renovate na dahil sa luma na. What is up guys? Yun, dito tayo sa may Calle Crisologo. Yun. It's nice to be back. So ito yung second destination natin guys, sa Bican. So alam niyo naman siguro ito yung Calle Crisologo. Yun. Tamang lakad lang tayo dito guys. Nakakamiss lang dito yun yung ambience ganda dito, parang bumalik talaga sa history
Yan guys, sa mga nanonood ng probinsyano, ito yung pinagshootingan nila Coco Martin. Ito. So yun guys, nandito pa rin tayo sa may vegan. So naghanap tayo ng pwedeng pagkainan dito. So nahanap namin guys is dito sa may Hidden Garden Resort. Yun. So matatagpuan lang ito sa may medyo may kalayuan sa may bayan. Sa may Bulal, Barangay Bulala ata yun guys. Yun. Check natin yung ano guys, yung place. Bali dito pala yung ano guys. Dito pala yung mismong reception area. What is up guys? So yun, bumalik tayo dito sa may Calle Crisologo kasi hindi tayo nakanood ng Dancing Fountain kasi umulan guys. So pasyal na lang tayo dito kasi mas maganda ang Calle Crisologo pag gabi tayo pumasyal kasi may kita mo yung ilaw. Yun nagpapaganda sa may ano, nagpapaganda sa may Calle Crisologo. Talaga nasa old ka. Yan guys, hindi pa rin nagbabago yung ano, yung ambience dito sa may Calle Crisologo. Napaka-solid pa rin, ayos. Ito yung binabalik-balikan guys eh. So kita-kits na po tayo bukas guys. Yun. So hanggang ngayong gabi lang tayo dito. Tapos bukas ay pupunta na tayo na next destination natin is which is the Poway Church. Yun. Tapos sa Ilocos Norte. Ay. Yun guys, nandito tayo sa may ano, sa may Bantay. Ayan. Especially dito sa may Bantay Watchtower. Ito yung ano guys, nung July 27, 2022 ay ano guys, ito yung isa sa mga gumuho na tower. Ayan. Hindi tayo pwede pumasok kasi bawal nang pumasok guys. Hanggang dito na lang tayo sa may labas. Ayan. Guys, third day na. Nandito na kami sa may aming third destination sa may Ilocos Norte. So yun guys, nandito tayo sa may isang destination natin sa may Poway Church. Yun. Ito yung pinakamalaking simbahan dito sa may isa sa pinakamalaking simbahan dito sa may Poway or sa Ilocos Norte. Poway Church. Dati nakikita ko lang to sa picture guys, pero ngayon yun, napupunta na rin natin. Ayan dito sa may Poway.
guys, punta muna tayo sa may loob ng simbahan kasi nung last time na pumunta kami dito is sarado. Ngayon na timingin natin bukas. So yun guys, andito na tayo sa may namin sa tutulan naming hotel. Yun. So napakaganda dito guys. So ito na yung last destination na final na location na ito na yung final na location na pupuntahan namin. So yun. So dumaan muna kami dito, iwan namin yung gamit tapos diretso kami ng Patapat. May Banggi. Yan, tour ko kayo guys.